mahal na mahal ko si Ryan. Pero wala eh. Yun yung kailangan ko nung mga panahong yun. Then dumating yung araw na binalikan ko si Ryan. Ang setup namin, mag-iipon ako ng pamasahe niya pauwi sa amin na hindi alam ng mga magulang namin. Minsan tumakas siya papunta sa apartment namin. Madalas wala ang ate ko sa apartment. Sa hindi inaasahang pagkakataon, umuwi ang ate ko sa apartment. Tinago ko sa damitan ng jowa ko.